day delivery sa ngayon ng bakuna. Kabilang mga ito sa 11 milyong doses ng bakuna kontra coronavirus na inaasahan nating darating ngayong buwan ng Hunyo. Tiniyak ng ating Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez na magkakaroon ng steady supply ng bakuna at bibigyang prioridad ng ating vaccine deployment ang mga lugar na most vulnerable sa COVID-19 surges, alinsunod sa direktiba ng ating presidente. Sisiguraduhin natin ang ating mga lokal na pamahalaan ay magkakaroon ng mga bakuna. Kaya sa mga lugar na may report na nagkakaubusan ng bakuna, huwag po kayong mag-alala, may paparating na pong mga bagong supply. Nagsimula na rin po ang bakunahan ng A4 Priority Group or Economic Frontliners ng mga lokal na pamahalaan. Kahapon, June 9 sa San Juan, nagsimula na ang pagtuturok ng mga empleyado kabilang ang store vendors ng business establishments. Pati non-residents ng San Juan ay nagtatrabaho sa nasabing lungsod ay kasama sa listahan ng A4. Inuulit namin, libre po ang bakuna ha, first dose at ang second dose. Tara na at magpabakuna para ligtas kayo, ang inyong pamilya at ang inyong komunidad. COVID-19 updates naman po tayo. Ito ang ranking ng Pilipinas sa mundo ayon sa Johns Hopkins. Number 24 ang Pilipinas pagdating sa total cases. Number 31 po tayo pagdating sa active cases. Number 132 sa cases per 100,000. At ang case fatality rate po natin ay number 92 pa rin at 1.7%. Merong tayo pong 5,462 na mga bagong kaso ayon sa June 9, 2021 datos ng DOH. Papasalamat naman kami sa mga magagaling, masisipag at dedicated na medical frontliners dahil patuloy ang pagtaas ng mga gumagaling dahil 94.1 na po ang gumaling mula sa coronavirus. Nasa 1,210,027 na ang bilang ng mga nakarecover. Samantalang, malungkot naming binabalita na nasa 22,190 ang binuwian ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila, nasa 1.73% po ang ating case fatality rate. Ano naman po ang kalagayan ng ating mga ospital sa Metro Manila at sa buong Pilipinas? Tingnan po natin ang ating infographics. Sa National Capital Region po, 53% utilized po tayo pagdating sa ICU beds, 39% utilized tayo pagdating sa isolation beds, 37% utilized po tayo pagdating sa ward beds, at 35% po utilized pagdating sa mga ventilators. Sa buong Pilipinas po, 58% po ang utilized ng ICU beds, 49% po ang utilized pagdating sa isolation beds, 49% utilized pagdating sa ward beds, at 38% utilized pagdating sa ventilators. Bagamat mababa po ang ating utilization rate, naku po, kinakailangan patuloy po ang mask, hugas, iwas at bakuna dahil ayaw po nating ngayon pa kayo madali ng coronavirus matapos ng matagal na pag-aantay para sa mga bakuna. Mask, hugas, iwas at bakuna po. Sa iba pang mga bagay, nakikiramay po kami sa pamilya ni football player Keith Absalon at sa kanyang pinsan na si Nolven na namatay sa isang pagsabok na inako ng CPP-NPA. Ulitin po namin, ang ginawa po ng CPP-NPA ay isang international war crimes. Pwede pong hulihin, litisin at parusahan ang mga tao na gumamit ng pasabog na ito kahit saang parte ng daigdig because what they did po is a crime against the international community. May rin namin itong kinukundina. Narinig po ni Presidente ang hiling at iyak ng pamilya ni Keith ng hustisya, lalo na at nagsabi ang pamilya na binaril ang mga biktima. Nangako ang Pangulo na masusi itong imbestigahan at pagbabayarin ang may sala. Hindi lang pangarap ni Keith ang nagdaho sa kanyang pagkamatay sa kamay ng CPP-NPA, na wala rin ng karangalan na maaari niyang ibigay sa minamahal nating bansang Pilipinas dahil sa pagpatay na ito. Samantalang magandang balita naman po, tumaas ang ating exports noong buwan ng Abril by 72.1% ayon po sa datos ng Philippine Statistics Office. Ito ang pinakamataas sa mga ekonomiya sa Asia. Nalampasan natin ang 38% ng Hapon at 32.3% ng bansang China. Mula US, 3.32 billion noong April 2021, ito ay naging 5.71 billion ngayong April 2021. Ito ay matapos pinayagan natin ng 100% operating capacity kahit na tayo nasa enhanced community quarantine. Hudyat ito ng pagbangon ng ating ekonomiya. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Kasama po natin ngayon, una-una, retired Supreme Court Justice Francis Hardelesa na dati rin po nating Solicitor General.
Siya po ang naghain nung nanalong kaso sa International Tribunal for the Law of the Sea, no? Diyan po sa Permanent Court of Arbitration. Kasama po natin si Professor Romel Bagares, isang profesor ng batas, at Dr. Melissa Loha, isang PhD in International Law galing po sa University of Hong Kong. Justice, unahin ko na po kayo, nagpadala po kayo ng liham kay Presidente na bilang paggunita ng panglimang taon ng ating tagumpay dyan sa Permanent Court of Arbitration ay sinabi ninyo na siguro ang pinakamabuting paraan para mapatupad ang desisyon nito ay sa pamamagitan ng pagpasa ng Kongreso ng batas na alinsunod sa desisyon ay mag-aamenda ng ating kasalukuyang Philippine Baselines Law. Bigyan lang po kami ng konting eksplanasyon kung bakit unang-una batas ang kinakailangan. Meron po kasi kayo isang kapwa retiradong maestrado na sinasabi hindi na raw kinakailangan ng batas. At pangalawa, anong magiging hugis ng batas na ito at bakit ito ay magpapatupad ng ating pangalo dyan sa Hague Tribunal. Justice Hardelesa, the floor is yours. Sir, wala kayong audio. Paki-unmute po yung inyong Zoom. Yes. Go ahead, Justice Hardelesa. Justice Hardelesa, wala kayong audio po. Paki-check po kung kayo ay naka-mute. Mic test muna po. Hello, Justice Hardelesa, can you hear me? Hello? Yes, we can hear you now, Justice. Go ahead, please. Yes. Yes. Good morning, Hari, at saka magandang umaga sa lahat ng nakikinig. Ako po ay sumulat sa kay Pangulo sapagkat magbibigay po ako ng isang ehemplo kung bakit kailangan natin ng isang batas. Alam niyo po, pinapadala natin ngayon na bilang mga, ang tawag sa kanila ay mga frontliners natin sa West Philippine Sea, ang mga kasamahan natin sa Philippine Coast Guard, mga kawani ng Philippine Navy, at saka mga opisyales ng Philippine Air Force na magpatrolya sa West Philippine Sea. Ngayon ang nangyayari ay halimbawa nakaraan 2 linggo ay may Nawala kayo, Justice Hardelesa? Oo, nawala si Justice Hardelesa. Subukan natin muna si Professor Romel Bagares habang inaayos po ang linya ni Justice Hardelesa. Professor Bagares, quickly lang po, ano yung nasa desisyon ng Hague Tribunal kung bakit kinakailangan tayong magpasa ng amendatory na batas po dito sa ating existing Philippine Baselines Law? Professor Bagares? Hello? Yes, go ahead po. Yes, go ahead, Justice. As you were saying. Ang mahalaga po ay kunwari ilagay niyo yung sarili niyo sa mga Coast Guard na binibini. Mahalaga na sila ay nasa tuwid na lugar. Anong ibig sabihin?
kailangan mahalaga na may batas na, na nakasabi na ano ang sukat ng ating teritoryo. Ngayon, ano ang sukat ng ating mga possession sa West Philippine Sea? For example, ang ating Coast Guard ay nagpapatrolya sa isang islet sa kunwari sa Pag-asa. Sasabihin ng mga binibini ng Coast Guard sa dayuhan, huwag kayong dito kasi ito ay sa amin. Ngayon, paano nila malalaman na ito nga ay sa atin? Yun, ngayon, diyan papasok ang panukala namin na panahon na sa lahat ng mga posisyon natin sa West Philippine Sea, dapat ang sukat, the meets and bounds. Sa English, ang tawag diyan, ang technical na term ay coordinates. Ang coordinates ay klaro na mailagay sa batas para wala ng question. Para, ang ibig namin sabihin, ang mga frontliners natin, ang mga bayani natin na napupunta ngayon sakay sa ating Coast Guard, sakay ng ating Philippine Navy, at sakay ng ating Philippine Air Force, ay malakas naman ang loob nila. Now, kung magkakaso man, okay, then may klaro na tayong paninindigan na ito, tingnan nyo, ito ang batas namin, ito ang sukat ng sinabi namin. So, ang sukat na ito ay gagawin ng NAMRIA at kung nasa may batas na, tayo ay alinsunod na sa ang tinatawag na treaty na UNCLOS. So sa madaling sabi, kailangan natin ang batas. Hindi lang haka-haka, hindi lang alam ko maraming mga ideya. Ang hindi ko naman sinasabi na ang panukala namin ay yun lang ang paniwalaan nyo. Ang mahalaga ay ang panukala namin ay may dulog ito sa Kongreso sapagkat ang Kongreso lamang ang makapagtalaga ng batas. At kung sabi ng Kongreso ay tama ito, ay pupunta sa Pangulo, papirmahan ng Pangulo, may batas na tayo. So ang argumento namin, mas mabuting may batas tayo na klaro ang sukat ng ating mga possession sa West Philippine Sea. Okay, maraming salamat Justice Ardelesa. Para naman po kay Professor Bagares, bakit sa tingin niyo po, Professor, kinakailangan tayong magkaroon ng isang batas na nag-aamenda ng Philippine Baselines Law? Ano ba hong nakasaad dyan sa Hague Tribunal ruling na naging dahilan bakit sa tingin ninyo kinakailangan magkaroon ng bagong batas? Professor Bagares, please. Well, alam po ninyo, sabi po ng arbitral court sa kanyang arbitral award in 2016, hindi na natin pwedeng itrato yung tinatawag nating dating Kalayaan Island Group bilang isang unit, dahil ito ay pinagbabawal, ito ay hindi alinsunod sa UN Convention on the Law of the Sea, bagkus ay pinaghiwa-hiwalay na yung mga nandoon na tinatawag natin features. Merong rocks doon at LTEs at yung sabi ng korte, kailangan nating tingnan based on individual features. Yung maritime domain doon. Ano ngayon ang kahalaga ng batas? Dahil yung ating pong RA 9522, bago yan yung PD 1596, yun po talaga yung pinakaunang batas na ating pong inilatag para patunayan na tayo may-ari dyan sa lugar na yan. Pagkatapos meron po tayong exclusive economic zone law na na-supersede na rin ng RA 9522. Pareho po ito, yung PD 1596 at 9522, general po yung sinasabi. Yung pong PD 1596, lahat ng nasa loob ng polygonal line sa atin.
Of course, ayan ay claim to effective control, full sovereignty po, hindi po alinsunod sa UNCLOS. Sa 9522 naman, ginawang enclave regime of islands, pero wala pong binabanggit kung ano po ang nasasaklaw ng regime of islands. Liban na lang po sa Bajo de Masinloc. Alam po natin na sa ilalim po ng international law, lalo po ngayon, sinasabi kailangan specific pangalanan. Marami po tayong kasong ganyan ngayon, Burkina Faso versus Mali, Nicaragua versus Colombia, at yung pong natutunan natin sa klase ni spokesperson, yung Eritrea versus Yemen. Sinabi po doon, kailangan i-identify specifically pangalanan at ang kailangan gawin ay magpasa po ng batas. Ngayon po yung isang presidential proclamation po ay executive act, ay yung pong mga batas natin, 9522 at yung pong PD 1596, pareho po itong batas na ginawa po ng Kongreso. So alam po natin na hindi po pwedeng i-amendahan po ng President Executive Act, yung pong Act of Congress. At ayon po sa international law, kailangan po ng sovereign acts. At ang nailatag po ng nabanggit ko ng mga kaso ay yun pong acts of Congress, dahil ito po talaga yung pahiwatig, malinaw na pahiwatig ng tinatawag natin na acts of effective occupation by a sovereign, which is also pursuant to the Island of Palmas arbitration. Maraming salamat po. Thank you, Professor Bagares. At si Dr. Melissa Loha naman, si Dr. Melissa Loha has a PhD in International Law from the University of Hong Kong. Long time no see, Dr. Loha. Ano hong magiging hugis nitong teritoryo ng Pilipinas kung maipapasa po itong batas na inyong pinopropose? Dr. Loha, go ahead. Dr. Loha, paki-unmute po ang Zoom ninyo. Paki-unmute. Yes. Yes, go ahead po. Pasensya na yung Tagalog ko kasi Bisaya, so I will speak in English. The proposed bill does three things. First, it identifies the features by coordinates and name. Second, it identifies or demarcates the baselines. And finally, it reiterates continuing claim to sovereignty of the Philippines, and at the same time, a continuing claim to maritime zones emanating from the rocks, which will have their own baselines. So the function of the first provision would be to exercise territorial sovereignty over specific features consistent with the requirements of Eritrea versus Yemen, Nicaragua versus Colombia, Burkina Faso versus Mali, and so on. It is also consistent with what the arbitral tribunal said when it hinted or instructed the Philippines to treat the KIG no longer as a unit or as a single entity, but rather as its individual rocks with individual territorial seas. So based on that ruling of the tribunal, we can now interpret Section 2 of RA 9522, which requires, number one, the adoption of baselines, and number two, the treatment of the features in the KIG as a regime of rocks in relation to the arbitral award. So that's the function of the first section. The function of the second section, which is to adopt baselines around specific rocks, is to indicate the starting point of the territorial sea of each rock, which would then push against the EEZ of the Philippines, coming from the archipelagic baselines adopted under RA 9522. Now, why is it necessary for us to delineate the territorial sea of each of these rocks? Number one, the EEZ of the Philippines, as defined by our councils in the arbitration, is impeded by numerous rocks inside the zone. And each of these rocks has a TS, has a 12 nautical mile TS. Now, we acknowledge this particular situation in order to avoid a denial of jurisdiction by the tribunal. Had we insisted on a full 200 nm from our baselines based on PD 1592, then the tribunal would have said that, number one, you have a territorial dispute, because then you will be encompassing not only the territorial sea, but even the rocks which are considered territory. Number two, you would have a maritime dispute,
because then your EEZ would encompass or overlap with the TS of each rock. So in our definition, we said automatically we enclave each rock and we enclave each TS. And therefore, we avoided a ruling of non-jurisdiction or inadmissibility. So that's a function of the second provision. The other function is that if you see, look at the map. Go ahead po. We're looking at The the map. second function, yes, the second function is that the tribunal declared that we have an EEZ in mischief-free, Second Thomas Shoal, and Reed Bank. That's very, very clearly stated in the arbitral ruling. At the same time, it says that we have to account for the territorial sea and the rocks inside the ES. But then at the present junction, we have no knowledge of where the TS of these rocks end and where our EEZ begins, or where EEZ meets the TS of these rocks. And therefore, we need to know exactly the intersection between these two regimes so that our law enforcers would know whether to use enforcement or diplomacy. Because once they approach the territorial sea of a disputed area, of a disputed rock, then they should know that they will be governed by the UN Charter on the non-use of force in a disputed territory. At the same time, we have rocks that we occupy, for instance, Patag and Lawak. Now, if we occupy these rocks, and at the same time, of course, it's contested, therefore, we have full territorial sovereignty over the rocks and over the territorial sea. If we know where the territorial sea is of these two rocks, then we will know that whenever there's an intrusion, in the same way that, let us say that if we were in possession of Makinan or Simcoe and there was an intrusion in Julian Felipe, then we can say that you are already intruding into our territory and therefore you are impairing our territorial sovereignty. And therefore our law enforcers should know what they're supposed to be doing. Now, finally, the final section reiterates all our claims. There is no disruption in our claim. We are not surrendering anything. We are simply saying we are clarifying these claims so that we can begin to enforce the award as far as our sovereign rights are concerned under international law. So, of course, you can say that the claim as written in our proposed bill is almost incomplete, as we actually had a long debate on whether we should consult Nambaria or we should just go ahead and make a list. But according to Justice, and I think we subscribe to his view, this proposal comes from three citizens. This is not coming from a well-oiled, well-funded propaganda political machinery. This is a proposal coming from three ordinary citizens who had to come up with a measure to address certain bizarre interpretations of international law as far as the West Philippine Sea is concerned. And we are not claiming any monopoly over knowledge or over ideas. We are saying that this is a proposal that looks viable as far as our experience, our studies is concerned. And we are hoping that the public and the president might take a look at it and consider the merits of this proposal. Okay, maraming Thank you very salamat. much. Dr. Lohay, dadagdag ko lang po no sa kaalaman ng lahat. Kaya po importante ang batas kasi pag pinag-aagawan po ay lupa, mga isla, kinakailangan magpalagbas o magpakita ng ebidensya ng soberenya at jurisdiksyon. At syempre, isa sa pinakamalakas na ebidensya ng soberenya ay yung batas na kumbaga didikit sa Kalayaan Group of Islands sa teritoryo ng Pilipinas sa pamamaraan na sang-ayon po sa UN Convention on the Law of the Sea. Kung makikita nyo po dito yung kontrobersyal na Julian Felipe, bagamat siya po ay nasa EEZ, magkakaroon po siya ng 12 nautical miles territorial sea at pabor po yan sa atin. Bagamat ito po ay hawak ng mga banyagang bansa. Dahil ang territorial sea po merong soberenya, merong jurisdiction, kahit sino pa ang may hawak ng isla na yon. Okay, pumunta na po tayo sa ating open forum. I hope the three
international law experts can join us for an open forum. And I have to say, napakaganda po na merong konkretong solusyon na ibinigay ang tatlong mamamayang Pilipino at hindi po ito ginagamit lamang sa politika. It is very refreshing at this time of politicking. Congratulations to the three of you po. Punta tayo kay Yusek Roque, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque at sa ating po mga bisita. Ang first question po mula kay MJ Blanca Flor ng Daily Tribune. When the President said that he is resisting calls for his vice presidential bid, was it an outright rejection of the possibility that he will run for a government post next year? When the President's words are clear, I don't have to construe or interpret. He is resisting. That is the word used. No? Ayaw po niya. Pero hindi pa naman niya sinasabing hindi. Second question po niya, may we get a clarification on your statement that the President's decision for 2022 elections may be revealed in October, the deadline set by COMELEC for the COC filing, or even as late as December. The cut-off for the substitution period, does it mean the President can replace a PDP candidate for BP at the last minute, just like what he did during the 2016 presidential elections? Our Omnibus Election Code allows for that. Third question po niya, will the President meet with Senator Pacquiao to discuss the issues in PDP Laban as well as the West Philippine Sea dispute? Does the President still trust Senator Pacquiao as an ally and party mate? I will have to consult with the Appointments Office po. Thank you, Secretary Roque. Punta tayo kay Mela Lesmoras, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque at sa atin pong mga panaugin. Secretary Roque, unahin ko lang po yung vaccine distribution. Yun nga, nabanggit niyo po na may mga bagong supply na dumating ngayon sa bansa. Itatanong ko lang po kung anong reaksyon ng palasyo dun sa ilang lugar na dumadaing na sana magkaroon din sila ng maraming supply ng bakuna. Masasabi po ba natin na may inequality nga sa distribution at kung meron man, paano po kaya natin ito matutugunan? Hindi naman po inequality, kung hindi it is based on science na talaga pong kung saan yung kuta, kung saan pinakamataas ang mga kaso ng COVID-19 ay binibigyan po natin ng karagdagang supply dahil yung pagbabakuna nga po ay isang depensa laban sa lalo pang pagkalat ng COVID-19. So hindi naman po inequality yon. And ulitin ko po, hindi po karangalan ng Metro Manila plus dahil dito ang pinakamaraming kasong COVID ay mas maraming nabibigay na bakuna. Hindi po yung karangalan. It is not a badge of honor. It is a sad state of fact na marami po ang kaso rito. Indikasyon po siguro na kulang pa sa mask, hugas, iwas at bakuna. Opo. And Secretary Roque, may schedule na po ba si Pangulong Duterte ng second dose niya ng Sinopharm? At hingin ko lang din po sana yung reaksyon nyo. Konektado pa rin po dito. May naiuulat sa ilang bansa na majority ng bakunang ginagamit ay Chinese-made vaccines na nagkakaroon daw ng COVID-19 resurgence. Ano pong reaksyon dito ng palasyo given na majority din ng ginagamit natin sa bansa ay Chinese-made vaccines? Is this a cause of concern po? Mela, wala pa akong alam na schedule sa second job niya pero I'm sure inantay kasi yung EUA na narariyan na. So anytime. Pangalawa, wag muna nating tanggapin po yung konklusyon na nagkakaroon ng resurgence sa mga bansa na ginamit ang predominantly Chinese. No? Kasi pati po sa Inglaterra na ang ginamit nila AstraZeneca, halos lahat, no? Halos 100% dahil doon po gawa ang AstraZeneca and nagkaroon din po ng resurgence. I don't think na may kinalaman yung bakuna sa resurgence. Kung hindi, siguro nagkakaroon sila ng false sense of security dahil marami nang nagbabakuna, nabakunahan, nagpapabaya na sila sa mask, hugas, iwas. Ang leksyon po rito, kahit marami nang nababakunahan, hanggang wala pong population protection, kinakailangan mask, hugas, iwas pa rin. Opo. At panghuling tanong na lang po, Secretary Roque, malapit na kasi nating ipagdiwang ang Independence Day at ngayon kasalukuyan din yung National Flag Days. Ano po ang mensahe ng Malacanang para sa mga okasyong ito at may schedule po ba si Pangulong Duterte na may kaugnayan sa mga okasyong ito? Meron po. Dadalo in person ang Presidente sa komemarasyon ng ating Independence Day. Ito po ay sa labas ng Metro Manila but I'm not at liberty to say for security reasons. Ang mensahe po natin,
talagang ang Pilipino sa mula't mula iaalay ang buhay para sa kalayaan ng inang bayan. Okay, thank you so much po Secretary Roque at sa ating mga guests. Thank you, Mela. Punta tayo kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary, from Jason Gutierrez ng New York Times for Secretary Roque and Justice Hardelesa, comment on Justice Carpio saying he believed that Hardelesa's proposed bill was unnecessary because President Duterte could simply issue a presidential proclamation listing the geologic features complete with names and coordinates, and that this would be faster than passing legislation. That's so wrong. Unang-una, the tribunal said na nga yung ating domestic law, PD 1596, is inconsistent with UNCLOS. Now, tama po, it does not automatically nullify the domestic law. But pursuant to Pacta Sunt Servanda, we have a treaty obligation and an obligation under customary international law to amend our existing laws to comply with the UN Convention on the Law of the Sea. Hindi naman kasi po pwede na yung kaparehong desisyon kung saan sinabi ng tribunal na walang basihan ang Chinese claim to historic waters sa 9 dash lines because hindi ito sang-ayon sa UNCLOS, yun lang ang kikilalanin natin at i-ignore na natin yung probisyon ng desisyon na nagsasabi na yung 1596 natin ay hindi rin sang-ayon. Totoo po, hindi siya na-nullify. It continues to be valid because the tribunal has no power to nullify our domestic laws. But we need to amend it to conform with it. At siyempre po, dahil dinala naman natin yung kaso na yan sa paninindigan na dapat masunod ang UN Convention on the Law of the Sea, dapat sumunod din tayo. At pangalawa, hindi ko po alam kung bakit mababago ang isang existing batas na isang presidential proclamation. Ang alam ko po sa bansang ito may separation of powers, tagapagpatupad lang po ang executive, ang nagbibigay ng pulisiya ang Kongreso. Perhaps si Justice Hardelesa would like to add. Nako, walang audio na naman si Justice. Nawala ang audio mo, paki-unmute. Thank you. Yan. Ang masasabi ko lang ay ako ay natutuwa na napag-uusapan ang issue na ito. Kailangan ba na mag-amyenda ng baselines law? At kung kailangan ba ng panukalang batas o hindi na kailangan ng panukalang batas ay isang presidential proclamation. Ngayon, itong mga usapin ay dapat ang sasagot ang Kongreso. Ngayon, at hindi lang ito ang sinasabi namin na maaring solusyon. Kasi ang sulat namin sa Pangulo ay pang-5 anibersaryo na po ng panalo natin sa International Tribunal. Ngayon, kung tayo ay naniniwala na ang panalo natin ay tama, paano natin ma-enforce? Okay. Ngayon, maraming panukala, marami ng mga sinabi yung mga ibang tao. For example, merong dumulog sa International Criminal Court. Okay. Yun, pag dumulog ka sa International Criminal Court, hindi na tayo magdidebate. So, in that sense, it is straightforward. Okay? Ano ang pakay ng kaso sa International Criminal Court? Na dinulog ng mga ibang Pilipino para mapanagot ang isang leader ng katunggali natin na bansa ng kriminal sa mga pananaw na may mga hindi kasiyasaya na ginawa sa West Philippine Sea at pananagot siya ang bansa sa lahat ng pinsala sa ating sa West Philippine Sea. Ngayon, ito ba ang
tama na hakbang. Ngayon, may ibang variation din na pumunta na lang tayo sa United Nations. Okay? Anong gagawin natin doon? Irereklamo natin ang isang bansa. Okay. Ngayon, at saka kung pupunta tayo sa United Nations, dudulog lahat ng mga bansa at susuporta sa atin. Okay? Ngayon, isang paraan din yan. Merong mga nagsasabi na sundan natin ang nangyari sa Nicaragua, sundan natin ang nangyari sa Arctic Sunrise. No, maraming posible. At itong kasamaan ko dati sa Korte Suprema, marami nang sinabi, pwede ito, pwede yan. Ang sinasabi lang namin, ang sa pananaw namin, ang pinaka-practical na paraan na ma-enforce ang desisyon, kung ang desisyon ang tamang paraan, ay pag-amyenda. So, hindi namin sinasabi na kami lang ang may alam. Hindi namin sinasabi yan. Ang nagagalak ako na napagdebatihan at alam na, sinabi na namin ang aming pananaw. May pananaw ang ibang ex-justice, may pananaw ang ibang profesor, may pananaw ano. At saka, hindi lang pananaw ng abogado ang importante dito. Pananaw natin lahat na mamamayan. Kasi importante na ano ang gagawin natin. Yun lang ang frustration namin. Na after 5 years na napanalo natin ang kaso natin, pinaghirapan ng mga mamamayan at nakatulong din tayo ng kaunti, siguro ay magsama-sama na tayo. So, balik sa tanong, ang mungkay namin sa Pangulo, at ako'y nagagalak na maraming tagisan ngayon ng pananaw. Let's have a bill. Kaya naman sinasabi ko certified bill kasi ay matatapos na po ang termino ng Pangulo. Kung ang bill naman ay pag-usapan, I'm sure tayo ngayon sa tagisan ng hindi tayo matatapos. Alam naman ninyo sa kongreso natin, medyo mas matagal pa ang doon, may abogado, may doktor, maraming So yun ang sagot ko. Hindi ko sinasabi na ang panukalang ito ang isang na siya lang o isa lang ang tama. Thank you, Harry. Maraming salamat, Justice. Yusek Roque? Yes, may follow-up lang po si Jenaline Cabiling. What was the President's response to Justice Ardelesa's letter? Will the President ask Congress to swiftly pass a new baseline law? He immediately asked that it be subjected to complete staff work, and he was very appreciative of the suggestion. From Laila Salaverry of Inquirer, what is Malacanang's position on the BIR regulation increasing the income tax on most private school from 10 to 25%? Cocopeya, the private schools association, earlier sought the President's help on the issue. The school said could lead to the school's closure, as this would be an added burden to them when they are already struggling to survive amid the pandemic. Nagsalita na po ang ating kalihim ng Secretary of Finance, and we of course support the position of the Secretary of Finance na yung interpretasyon po ng BIR doon sa non-profit schools na dapat 100% na kinikita nila ay hindi napupunta sa any other purpose other than for the purpose of the school is pursuant to the CREATE law and pursuant to established jurisprudence, lalong-lalo na yung kaso po ng Lasal versus Commissioner Bureau of Commission of Internal Revenue. Okay, thank you, Secretary. Punta naman tayo kay Tricia Tirada, please. Hi, good afternoon, folks, and to our guests po. Sir, nung interview po ni President with Pastor Kibuloy, nabanggit niya that the administration solved the traffic problem on EDSA. Isa nga po example niya, yung Cubao, yung to Naiya, ang travel time is only around 15 minutes na lang.
But sir, we're wondering, where did the president get this information? Kasi sir, how can we say that the problem has been solved when we are in a pandemic and Metro Manila has been on a lockdown, strict and moderate lockdowns for more than a year? Na ibig sabihin, sir, marami yung hindi nakakalabas, marami yung work from home. And kapag nag-GCQ nga, sir, yung makikita naman po natin sa mga reports din na medyo sumisikip na rin yung kalsada during rush hour. And pre-pandemic, mismo pre-pandemic, sobrang bigat pa rin po ng traffic sa EDSA. Could the President be out of touch or maling information yung nabibigay po sa kanya? Hindi po, tamang impormasyon ni Presidente. Bakit po? Hindi naman po magtatanong ng pribadong connector kung wala silang estimate kung ilang kotse ang daraan dyan. So dahil nga po sa kanilang estimate, mahigit kumulang po, mga 30% po ay dumadaan na sa connector at hindi sa EDSA. So hindi po yan haka-haka dahil yan naman po ay kabahagi ng negosyo. Kung hindi sila makakabawi doon sa napakalaking halaga na ginugol nila paggawa ng connector na bilyon-bilyones, hindi po nila itutuloy yan. So ang realidad po, kaya nila tinayo yan dahil alam nila na maraming kotse na imbis na Pero sir, dadaan what do we sa... make of the situation? Wait, I'm not yet done. No? Tinayo nila yan kasi alam nila na merong dadaan miski magbabayad sila dahil mas mabilis nga at dahil hindi na sila dadaan doon sa EDSA at dahil po yan nababawasan ng dumadaan. Hindi ko lang po memoryado ngayon kung ano yung actual volume na dumadaan ngayon, but during the inauguration of the connector, sinabi po yan ni RSA, hindi ko lang maalala yung exact number, but if I'm not mistaken, it's something around 30% minimum, no? Na instead of passing through EDSA, ay dadaanan po sa connector. So hindi po haka-haka yan. That's based on a business decision, and that's based on projections and actual facts now na mas maraming dumadaan na ngayon, nagkakaroon ng alternative route to the north and to the south, not having to pass through EDSA. Pero sir, what do we make of the situation na, for example, ngayon nga pong GCQ, nagsisikip pa rin po yung mga kalsada? Are we confident, sir, na kapag halimbawa completely na open na po yung economy, kaya po ng mga daan natin yung volume pa rin ng mga sasakyan? What is a fact is marami nang nagkaroon ng alternatibo to EDSA. Yun ang hindi natin mabubura. Ako kasi buong talambuhay ko, dumadaan ako dyan sa EDSA na yan. Bata pa ako, nakatira ako sa South, at papasok ako sa UP. So, araw-araw sa aking talambuhay, dumadaan ako dyan. Totoo naman po, nabawasan ang dumadaan sa EDSA. At hindi lang naman po yung connector ang dahilan dyan. Nagkaroon din po tayo ng bus lanes, no? Na ngayon po, hindi na magulo ang trapiko dahil wala ng mga bus na kung saan saang lanes dumadaan, nandun na sila sa dedicated bus lanes. Sir, doon naman po sa usapin ng VFA, ano na po kayang mangyayari dun, sir? Kasi nabanggit din po ng Pangulo sa interview that he's demanding or he wants an explanation from the US doon po sa pag-handle nila nung pag-mediate nila nung 2012 standoff. At kung hindi raw po nila magagawa yan, sabi niya, malabo. So, ibig sabihin po ba nito, mawala ng chance or mas mahina na po yung chance na matuloy po yung VFA? Again, I think he was clear. Kung makapagbibigay ng eksplanasyon ng Estados Unidos kung bakit Pilipinas lang ang pinaalis nila sa Scarborough at di nila inantay na umalis ang China, siguro po may pag-asang VFA. Pero kung walang satisfactory na eksplanasyon, sabi ng Presidente, malabo, and I will just have to quote him on that. Sir, patanong lang po ng kasamahan natin sa MPC, si Yanes Capanti. Kailan daw po magsasubmit yung palasyo ng proposed bill amending baseline sa Kongreso? It's subjected now to complete staff work kasi ang request is for it to be certified as urgent, and I made the additional request that if the President so agrees, then it should also be included in the SONA para malakas ang mensahe sa Kongreso na this will really become a priority bill, but it's now under staff work. All right, thank you very much, folks. Thank you very much, Trish. Let's go to Yusek Roque again, please. Yes, Secretary, thank you. Question from Chris Jose of Remate Online. Reaksyon ng Malacanang dahil napabilang daw po ang Ilog Pasig at 18 iba pang ilog sa bansa na sa listahan ng world's top plastic polluter. Well, nakakalungkot po yan. That's not something na we should be proud of. Dati nga po, meron pa tayong commission just on Pasig River pero wala rin nangyari, no? So sa akin po talagang kinakailangan ipatupad ang ating existing laws, ipatupad yung obligasyon ng mga water concession agreements na magkaroon talaga ng wastewater treatment at ipatupad talaga yung pagbabawal ng pag-discharge ng kahit anong nakakasira
sa kalikasan dyan po sa Pasig River. It is a test of our law enforcement capability, no? Pero ito po yung problema nga na that has existed for many years now, no? Pero I'm hoping that with this badge of dishonor, baka po maging radical din ang mga hakbang na gagawin ng ating gobyerno para malinis na once and for all yung Pasig River na yan. Okay, bale, nasagot niyo na rin po yung second question kasi niya kung anong gagawin ng gobyerno para maalis daw po sa listahan. Thank you, Secretary. Punta naman tayo ngayon kay Pia Gutierrez of ABS-CBN, please. Hi sir, magandang hapon. Sir, dun sa interview ng Presidente last Tuesday, sinabi niya na tumanggap siya ng bahay mula kay Pastor Apollo Kibuloy nung mayor pa siya ng Davao at plano niya na dun siya titira after his term. So how does the palace defend this po? Hindi po ba ito malinaw na paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act? Hindi ko po alam kung ano ibig sabihin yung tanggap. It could be usufructory, it could be... Hindi ko po alam yung detalye. I will have to inquire. Kasi sabi po ni Dean Tony Lavinia na anything substantial, di mo siya pwedeng tanggapin while nasa gobyerno ka, and it doesn't matter kahit sabi mo na technically magiging sayo lang ito pagkatapos ng term mo because that violates not just the spirit of the law but the law itself. Alam mo, I know Dean Tony Lavinia very well. He's in the same camp as Justice Carpio. Nothing good to say about the president. I'm not surprised. Alright, sir. Sir, dun sa Sinopharm, bakit po kailangan hintayin pa ng Pangulo na magkaroon ng EUA para magkaroon siya ng second dose when the donation was already covered by the compassionate use permit? Is this an admission on the part of the President na dapat talaga hinintay niya yung EUA ng Sinopharm bago niya ito ginamit for the first dose? Because some doctors reached out to him and said perhaps he should wait for the EUA. And out of respect to our medical frontliners, he complied. Bakit daw, sir? Bakit kailangan he should have waited for the EUA? Anong sinabi ng mga doctors? Well, I'm not too clear because he has his own personal physicians and he takes advice from a group of doctors who have access to his personal physicians. No, but I was not present in the meeting. Pero ang sabi nga ni Presidente nung inanunsyo niya na ibabalik niya yung 1,000 para wala nang gulo, sige, ibabalik ko na. No? So that's the context by which I'm saying that the doctors reached out to him and said, antayin ng EUA. Okay, sir. Sir, last question na lang dun sa vaccination of the pediatric sector. Sabi ng DOH, even with the FDA approving the emergency use ng Pfizer for the 12 to 15 years old, susundan pa rin yung prioritization framework. Pero may mga magulang po na nagtatanong, what about those minors na merong comorbidity? Like, for example, mga teenagers na merong asthma. Hindi ba sila mapapasama doon sa A3? Alam niyo po, antay muna natin ang pagdating ng mas maraming bakuna. That's speculative at this point because alam natin na pagdating po ng Hulyo at saka susunod na mga buwan ay darating na inaasahan nating bulto na mga supply. No? So let's wait a while po muna dahil ngayon it's futile to answer that question habang nagsisimula pa lang po tayo ng A4 at habang tinatapos pa rin natin yung A1, A2, and A3. Alright, sir. Maraming salamat po. Maraming salamat, Pia. Punta tayo uli kay Yusek Roque, please. Yes, thank you, Secretary. From Paul Adrian Samarita of TV5, nito daw po nakaraang araw may mga nabuong pila sa ilang vaccination sites para sa A4, particular na sa Maynila, kung saan maaga pa lamang daw po ay mahaba na ang pila and in turn maaga pa lang ay inabutan na po ng cut-off. Ganito din ang sitwasyon sa isang mall din sa Maynila. Natanggap na po ba ito ng IATF at ano po ang maaring gawin ng task force para i-address ang masolusyonan masolusyonan ng kanilang LGUs? Well, nag-apologize na po si Vaccine Czar Carlito Galvez for the slight delay ng deliveries ng inaasahan nating mga bakuna. Nagkaroon po tayo ng konting shortfall ng buwan ng Mayo, pero lahat naman po ay inaasahang dumating ng Hunyo. So again, we will reiterate, konting pasensya lang po. Talaga nag-agawan po ang buong daigdig sa mga bakunang ito, pero bagamat matindi po ang agawan dito ay nakaka-deliver naman po tayo, no? At inaasahan po natin na in the coming months the supply we will have more supply at lahat naman po tayo mababakunahan. Maraming salamat po sa kagustuhan nilang mabakunahan. Opo.
Second question po niya, you said that you will only run in 2022 if Davao City Mayor Sara Duterte will run for president. However, yesterday your page on Facebook posted that you attended an event by the League of Mayors of the Philippines, Bulacan chapter, but pictures suggest that there are Sara run materials in the event. This raised the question, are you supporting the calls for Sara Duterte to run for president? In another note, are you supporting her bid in order for you to run for higher office? Unang-una, yes, I support the Run Sara Run movement, but I respect that the decision will have to be made by Mayor Sara herself. But I have added my voice to the voices of many who believe that she should be the next president of the country. As to whether or not I will run, well, depending nga po yan sa maraming mga konsiderasyon, funding, health, and of course, I don't want to be presumptuous. Hindi ko po alam kung sinong imbitahing mga kasama ni Mayor Sara if and when she decides to run. Third question po niya, meron ba tayong inclination kung ano ang magiging susunod na quarantine classification sa NCR Plus na nasa GCQ at sa mga lugar na nasa MECQ until July 15? Are we seeing some areas in MECQ areas na maaring ma-retain sa MECQ status or totally escalate into ECQ? Well, binabantay pa po natin yan. For Metro Manila, the numbers are looking good. The hospital care utilization remains very low. We're at 53 in ICU beds at yan po yung isa sa talagang importanteng factor for escalation. So I would say in fact that based on the figures, Metro Manila Plus might be looking at a de-escalation. It might not be to MGCQ, but it could be to ordinary GCQ because ang GCQ po natin ngayon ay meron pang mga restrictions. At mamayang hapon nga po, isa sa pag-uusapan ay yung pagbubukas ng gym dahil talaga naman po yung mga gaya kong dati ng mataba, lalong tumaba dahil wala pong gym. No? So, aanunsyo po natin kung ano magiging desisyon ng IATF. And at the other areas po na nasa MECQ ay binabantayan po talaga natin yan and we are always data-driven po. So I do not want to speculate dahil hindi ko po nakikita yung datos dun sa mga ibang areas na nasa MECQ. Nakita ko lang po dito sa Metro Manila. Opo, fourth question niya, DTI Secretary Ramon Lopez said that opening of some indoor non-contact sports as well as some indoor tourism activities will be decided by IATF today. As of now, does the task force have an inclination on what will be the regulations for these industries? Well, meron pong naging technical working group meeting kahapon that recommended a course of action sa IATF. Hindi po ako nag-attend noon but we will know what the recommendation of the technical working group will be in a meeting that will commence at 2 p.m. today. Thank you, Secretary. Punta tayo kay Pia Ranada, please. Hello, Sec? Yes, go ahead, please. Yes, sir. Three questions for you and then one question po sana for Justice Hardilesa. First for you, sir, did you get any feedback on your suggestion that the baselines law amendment be mentioned in the SONA? Wala po. It's subject to full staff work. Okay, ang sagot ni Presidente, pakisabi kay Justice, ganito, pag merong suggestion sa akin, ibibigay ko muna yan sa Office ng Legal ng Executive Secretary. Then it will be forwarded to the Executive Secretary for a recommendation for my decision. No? So yun po yung sinugot niya actually no? And asked me to relay to Justice Hardilesa. So it's just an openness to study the matter. Okay. And then, sir, are there any developments on the debate regarding face shields? Because some critics are saying that our policies aren't keeping up with the science and burdening Filipinos unnecessarily. Ano na po yung naging discussions dito? On the contrary, no less than the Philippine Medical Association gave its opinion that meron pong utility at meron pong dahilan kung bakit dapat ipagpatuloy yung pagsusuot ng face shield. Dahil ngayon naman po, halos lahat na tayo meron face shield. No? So yung economic reason, I don't think holds anymore. But sir, how about in certain contexts like outdoors? Some people are saying na at the very least outside, like when people are pursuing activities outside, exercising, jogging, that we shouldn't anymore require face shields. I think naman law enforcement will also use common sense. No?
For instance, you don't use mask when you're in the water swimming, no? And swimming is an allowed sport, no? In the same way, I don't think law enforcement will hold it against you if you are running or bicycling na walang shield, no? Given that you're engaged in a non-contact sport anyway, no? So I think there's also an element of common sense. But sir, aren't you going to formalize this? Because if you just rely on common sense, diba, and it's not in the law or it's not in the resolutions anywhere, what's to stop law enforcers from saying that, oh, bawal yan, hindi naman nakasabi sa batas na pwede? That would really depend on the ordinance, no? Kasi ang IATF power naman, wala kaming legislative powers, no? We are relying on the ordinances passed by the local government units. And then, sir, lastly for you, what are the discussions now about what fully vaccinated persons can do? I understand there aren't any guidelines yet, but have there been at least movements on talks on what we can allow fully vaccinated people to do? That's in the agenda this afternoon and it's under executive session. So, importante po yan, pag-uusapan talaga mamaya. And no holds barred discussion. That's why it's under an executive session. And so, sir, do we expect that by the end of the day, mayroon na pong guidelines? Well, I will announce whatever is decided upon by the IATF. Normally, I wait a day after dahil kinakailangan ko yung signed resolution. But given the importance of the topics, I will ask for leave to announce even without the signed resolution. Okay. And then my last question is for Justice Hardileza. Justice, do you agree with President Duterte's remarks that the Hague ruling should just be thrown in the trash can? Excuse me, what is the question again? Sir, do you agree with President Duterte's remarks that the Hague ruling should just be thrown in the trash can because hindi naman daw po siya enforceable? Okay. Tiningnan ko yung statements ng Pangulo. I think in the first place, he did not say na throw it into the trash can. He said something else. And then sinabi niya yon sa konteksto sa context na sinabi niya. So you will remember na ang Pangulo ay dumulog din sa United Nations. Sinabi niya na itong napanalo ng Pilipinas I don't know the exact terms but it's durable, permanent. I think sinabi niya permanent. So, tiningnan ko rin sa mga State of the Nation address niya. Pero ang ginagamit niya na termino ata permanent. So, sa kabuuhan, I think the President is supportive of the tribunal's decision. Sir, let me just read out the exact quote. Pinursuko walang nangyari. Actually, sa usapang bugoy, sabihin ko sa'yo, bigay mo sa akin, putang ina papel lang yan, itatapon ko yan sa wastebasket. I think the Sir, questions I think the question's been answered, when no? you work hard for that Hague ruling. No, let me answer. Ang konteksto noon, sabi niya sa usapang bugoy. Ang di ba sabihin ng usapang bugoy ay usapang bugoy. So okay lang yun, sir. No, it's not okay. But okay. ang ibig ko sabihin, kung if a Filipino defends before an international tribunal what is the position of the Philippines, ang magiging importante ano ang sinabi ng Pangulo sa United Nations. Ano ang sinabi ng Pangulo sa State of the Nation address. Okay? Ngayon, ang tanong mo ay mas ninanais mo ba na hindi sana sinabi ng Pangulo ay pwede kang mag-argumento. But ang sabi ko naman sa iyo ay lahat ay nasa konteksto. Everything is said in context. So ngayon alam mo ang mahalaga dito ay alam mo kung tayo ay dudulog ulit sa International Tribunal, ninanais ba ng mga Pilipino na yung mga sinasabi natin will be taken against us? Yan ba ang ninanais natin? Okay, So thank you're you, saying, sir, Justice, that and not thank all- you.
Thank you, Pia. Okay. Let's move on to Yusek Roque again. Yes, thank you, Secretary. From Jerome Aning of PDI, Senator Pacquiao defended his statement on the West Philippine Sea issue by saying he was just a Filipino voicing out what needs to be said in defense of what has been adjudicated as rightfully ours. Ang question daw po niya, as an international lawyer, do you agree that the arbitration case can be described as an adjudication? Well, hindi po strictly speaking adjudication ang isang arbitral ruling in the sense that we know that Philippine courts adjudicate cases, no? Ang Justice, correct me if I'm wrong, ano uli ang tawag sa award nila? It's called an award, no? It's an arbitral award. It's not even a ruling, no? So in international law kasi, the weight of an international tribunal's award is a subsidiary source of international law. It is evidence of the existing customary law of international law. Justice, would you like to add po? Well, I agree with Secretary Roque. Ang may dagdag ko lang is again ang mahalaga siguro ay sa tagisan ng mga pananaw ay igagalang natin ang pananaw ni Senator Pacquiao. Sino ba ang tama? Yun ba ang tribunal ay desisyon? Ano ba to? Ngayon, i-relate ko lang sa topiko natin is lahat yan ay pananaw. Ngayon, may politika, do you agree or not? But ang importante, mga Pilipino ay magkiisa na harapin ang problema na paano natin i-enforce o pagbigay ng halaga ang desisyon ng tribunal. Ano man yon, mga abogado ay mag-iba-iba ang pananaw, kung yun ay whatever they call it. Alam mo yung mga abogado, iba-iba. You can have 10 lawyers in the room, they will describe it 10 ways differently. Ang importante, babalik ko, ano ang gagawin ng Coast Guard natin? Ano ang gagawin ng Air Force? Ano ang gagawin ng Navy kung sila ay ating pinapadala at hinaharap ang katunggali in the open seas? ang topiko natin, kailangan ba ng bagong batas? Sa pananaw namin, yes. Ang ibang tao, sa pananaw nila, hindi kailangan. May iba naman presidential proclamation. Ipaubayan na po natin sa Kongreso. Yun lang po, Mr. Secretary. Okay, maraming salamat. Go ahead, Yusek Roque. Last question. Question po para po kay Justice Ardilesa sa mga guests daw po. In its memorial submitted to the Arbitral Tribunal in March 2014, the Philippine government showed a map of the South China Sea showing two of the Philippine-occupied islands, Pag-asa or Tito Island, and Luwata or Melchora Aquino Cay, as well as the Chinese reclaimed Subi Reef, Cuarteron Reef, and Fiery Cross Reef, all lying outside of the 200 miles EEZ of the Philippines. These features are also outside the EEZ limits of all the other claimant countries. The map appears as figure 2.5 in the memorial. Ang question po, what is now the basis of the Philippines' continuing occupation of Pag-asa, considering that it's outside of our EEZ and that the arbitral award virtually nullified the Kalayaan Island Group polygonal territorial claim of the Philippines? Go ahead, Justice. Secretary Roque, siguro either si Professor Melissa o Professor Bagares. We're running out of time po, no? I'll just quickly answer it, no? Well, the claim po is because Pag-asa is not maritime territory. Pag-asa is land territory which we acquired and over which we exercise sovereignty and jurisdiction. Magkaiba po kasi yung mga batas na umiiral sa karagatan gaya ng EEZ at sa mga isla gaya ng Pag-asa. So even if it is outside of our EEZ, hindi naman po siya karagatan. Isla po siya. At ang importante,
the state that makes the superior claim on the basis of effective occupation, yung ebidensya ng soberenya at jurisdiction, will be awarded that territory. Go ahead, Yusek Roque, because we're out of time now. 1:10, marami pa bang mga tanong? Opo, meron po tayong 3 pang tanong dito. Okay lang Go ba, ahead, Secretary? pakibasa na po yung 3. Opo. From Chris Jose, pinatatanggal ng Court of Appeals ang narcolist sa gobyerno ang pangalan ni dating CA Justice at ngayon later Representative Vicente Veloso III. Ang reaction daw po ng Palasyo. We leave that for the PNP to comply with because that's a lawful order from the courts unless there will be an appeal. Next question, please. Opo. From Joseph Morong, some provinces have increasing number of COVID cases. So what's the approach of the government? The President has said that he will opt for equitable distribution of vaccines. And of course, kaya naman po tayo nagbigay ng priority sa Metro Manila dahil nga po sa mataas ang numero ng COVID. So yung mga tumataas pong numero ng COVID, mabibigyan din po yan ng mas karagdagang mga bakuna. Opo. From Marian Enriquez, TV5, do you think the Chinese government will acknowledge this proposed new baselines law? Paano po ang ating enforcement when there are intrusions? Well, I expect that the Chinese will protest to several aspects of this law insofar as we will claim islands within the area that we're claiming as ours to be ours. No? So asahan naman po natin yan. Pero ano naman pakialam natin sa mga reaksyon nila? Basta tayo, meron tayong batas at hahayaan na natin ang isang international tribunal when the time comes to rule kung sino talaga ang may superior claim doon sa mga isla na ibabahagi natin sa isang batas bilang kabahagi ng ating teritoryo. Opo, pasensya na po. With Karen Lema ng Reuters, the Inquirer quoting Secretary Galvez reported that several vaccination sites around Metro Manila will be temporarily closed this week. Mga ilang daw pong vaccination sites ito? No idea naman po, no? At ang alam ko po yung hindi po itong dumating kaninang umaga na Sinovac, yung second to this one kung hindi po nakalabas na yung certificate of analysis, lalabas na rin, meaning po pwede na po mag-resume very soon. Okay, thank you, Secretary Roque. Okay, wala na tayong Zoom question? Wala na. Okay. Maraming salamat sa ating mga naging panauhin. Justice Hardelesa, Professor Romel Bagares, and Dr. Melissa Loha. Maraming salamat, Yusek Roque, and maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. No? At dahil we're out of time, sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po yung spokesman Roque nagsasabi, nagpapasalamat po kami sa ating mga nagmamahal na mga kababayan na nagbibigay ng solusyon at hindi lamang ginagamit ang West Philippine Sea para sa kanilang rason na pampolitika. Mabuhay po kayo at maraming salamat po from a grateful nation. Magandang hapon po sa inyong lahat.